8.45 ng gabi sa Lancaster, Massachusetts, USA. Kasalukuyang pinapatulog ni Valerie Chapman ang kanyang mga anak nang biglaang tumunog ang doorbell ng kanilang bahay. Pagbukas niya ng pinto, laking gulat niya nang makita ang tatlong opisyal ng US Air Force na tila malungkot ang mukha. At dito na sinabi sa kanya ang pinakamasamang balita tungkol sa asawa niyang si Sergeant John Chapman. Nung mga oras na yon, ang akala nila ay simple lang ang pagkamatay ng sarhento sa kamay ng mga rebelding Al-Qaeda. Ngunit nang mahukay ang drone video na nairecord ang nangyari sa kanya, dito na naging malinaw ang totoo niyang kabayanihan. Ito ang true story ni Master Sergeant John Chapman, ang sundalong naiwan mag-isa sa kabundukan ng Afghanistan at lumaban hanggang kahuli-hulihang hininga sa dose-dose ng terorista upang mailigtas ang mga sundalo niyang kasamahan. Goodbye. Yeah. March 2002 Inilungsad ang isang military operation sa Afghanistan na pinangalan ng Operation Anaconda. Sa pangunguna ng CIA, ang layunin ng Operation Anaconda ay tuluyang pabagsakin ng mga teroristang grupo na kumukontrol noon sa bansang Afghanistan tulad ng Taliban at Al-Qaeda. Mula sa paglungsad ng operasyon, mahigit 1,700 sa tropahan ng mga US military ang sumabak sa matinding sagupaan kontra libu-libong Afghan militia, Al-Qaeda fighters at Taliban fighters. Sa bilang pa lang ng mga kalabang terorista, tila tagilid na agad ang lagay ng puwersa ng US troops sa paparating na madugong sagupaan. Dagdag pa dyan ang lokasyon kung saan ilulungsad ang naturang operasyon. Bukod sa matarik na bulubundukin, ang lugar kung saan isasagawa ang operasyon ay binabalot ng makakapal na niebe. Dahilan upang dumagdag sa pasanin na mga magigiting na sundalong ay dedeploy dito. Kinagabihan ng March 3, 2002, Naatasan ang SEAL Fire Team na mako 30 para mag-establish ng observation post sa magkabilang dulo ng Shahikot Valley sa Afghanistan at isa sa mga lugar na yon ay tinatawag na Takorgar. Ang Takorgar ay isang mataas na bundok sa timog silangang bahagi ng Afghanistan. Bago pa man umariba ang grupo sa kanilang assignment, napabalitaan na may mga puwersa ng kalaban na rumoronda sa lugar na yon. Sa katunayan, sa isang naunang assignment noong March 1, 2002, ang grupong Mako 31, lima sa pitong kataon ng naturang fire team ang hindi na nakabalik ng buhay sa kanilang base. Kaya naman minarapat ng kanilang lieutenant commander na si Vic Hyder na armahan ng grupo ng mga dekalibreng baril upang maging sapat ng kanilang tools para maging matagumpay ang misyon na iniata sa kanilang grupo. Pero bago pa man makalipad ang grupo patungong Tahorgar, isang change of plans muna ang kanilang nabalitaan. Dahil alam ni Commander Hyder ang dalang panganib ng kanilang misyon, minarapat niya munang i-request na i-delay ang pag-setup ng observation post kinabukasan upang mga alapasana ng sapat na impormasyon tungkol sa resistance na maaari nilang masalubong sa naturang lugar. Ngunit hindi sumang ayon ng mga nakakataas at iniba lamang ng bahagya ang direktiba sa Mako 30. At ayon nga sa mas matataas na opisyal, ang kanilang misyon ay time sensitive o sa madaling sabi, kailangan matapos sa madaling panahon dahil sa kanila raw nakasalalay ang tagumpay ng buong operation Anaconda. Ang tuktok ng Takorgar ay may taas na 1,400 meters. Dahil gahol na sa oras ang tropahan, imbis na ilang milyang distansya sana ang panggagalingan nilang landing zone bago tumungo sa kanilang destinasyon, napagdesisyonan na na doon na sila mismo bababa sa tuktok ng Takorgar, lulan sana ng MH-47 helicopters. Sa isip-isip ng mga sundalo, tila suicide mission ito hindi naman sila masisisi dahil na rin sa sinapit ng naunang misyon sa kanila. Ngunit ayon kay Hyder, nagdeploy ang Operation Anaconda ng overhead imagery gamit ng kanilang spy drones sa lugar. Ayon sa impormasyong nakalap, wala ni isang senyalis ng aktibidad sa naturang bundok. At kung may mamamataan daw sila kahit nakatiting na aktibidad sa kanilang destinasyon sa oras sa sila ay lulan ng mga helicopter papunta doon, itideklara agad ng Operation Anaconda ang kanilang assignment na mission abort. Ngunit umpisa pa lang ng misyon, tila may sinyalis na agad ang tadhana para sa kanila. Ang MH-47 na kanila sanang gagamitin sa misyon ay nagkaroon ng technical problems. Isa na namang dahilan para lalong madelay ang kanilang misyon. Pagpatak ng 11.23pm ng March 3, dumating ang bagong MH47 Chinook na kanilang gagamitin. Walang sinayang na panahon, agad na sumampa ang Mako 30 sa kanilang chopper papuntang Takorgar. Kasabay nila ang isang AC-130H Spectre spy na nagbibigay ng thermal imaging ng lugar na kanilang paglalandingan. Sa loob ng ilang oras, hindi nagbago ang estado ng kanilang misyon. Walang human activity sa tuktok ng Takorgar, kaya tuloy pa rin ang misyon ng Mako 30. Pero lingid sa kanilang kaalaman, ilang sandali na lamang at mararanasan nila ang isa sa mga umaatikabong enkwentro na kanilang masasaksihan sa kabuuan ng Operation Anaconda. Alas tres ng madaling araw ng March 4, habang papasok sa tuktok ng Takurgar, namataan nilang ilang mga yapak sa snow at mga maliliit na hiding spots sa naturang bundok. Bilang protocol, nag-uusap na ang mga sundalo sa loob ng helicopter na i-report ang kanilang visual at tuluyan ng abandonahin ng misyon. Ngunit bago pa man sila makabuelta at makatanggap ng orders mula sa kanilang mga superiors, isang nahagulat na pagsabog ang tumambad sa kanila. Dalawang rocket-propelled grenades mula sa puwersa ng mga terorista ang tumama sa kanilang helicopter. Dahilan upang masira ang isa sa kanilang mga makina at tuluyang magmalfunction ng kanilang electric at hydraulic systems. Dahil sa bigla ang pag-atake ng puwersa ng mga rebelde sa kanila, nalaglag ang Navy SEAL na si Neil C. Roberts mula sa open ramp ng helikopter. Dahil sa matinding tama ng helikopter at kanilang kasamahan na nangangailangan ng rescue, nag-emergency landing ang Chinook malapit sa tuktok ng gar At sa oras na nakatapak sa lupa ang anim na natitirang sundalo ng Mako 30, nagliliparang mga bala at tipak ng yelo ang sumalubong sa kanila. Lima sa ani may mga Navy SEALs at ang isa naman ay isang Air Force technician na si Sergeant John Chapman. Bilang miyembro ng Air Force, siya ang naatasang mag-establish sana ng reconnaissance position para sa mga drone at air support sa taas ng Tacogar. Ngunit sa loob lamang ng ilang minuto, natagpuan nila ang sarili na napapaligiran ng daan-daang armadong terorista sa gitna na nagyayelong kabundukan sa gitna ng kawalan. Sa kabutihang palad, walang night vision instruments ang mga terorista. Dahilan upang hindi maasinta ng maigi ang grupo. At ito na mismo ang ginamit nilang advantage upang makakuha ng kalamangan sa naturang sitwasyon. Walang sinayang na panahon, agad-agad na umaksyon si Sergeant Chapman at humiwalay sa kanilang formation patungo sa isang maliit na bunker kung saan nanggagaling ang ilang mga putok galing sa mga terorista. Habang nakikipagpatintero sa mga bala sa gitna ng hanggang tuhod na niebe, nag-request agad si Sergeant Chapman sa isang AC-130 gunship ng air support upang tulungan sila sa tagilid na inkwentrong yun. Habang gumagana pa ang kanyang communication instruments, nag-request din siya ng isa pang MH-47 na helicopter upang ma-rescue sila sa naturang lugar. Habang papalapit sa bunker, inatasan niya rin ang isang MQ-1 Predator drone na ilocate ang nawawala nilang kasamahan na si Roberts upang ma-retrieve nila ito buhay man o patay na. Nang makita ng mga kasamahan ni Chapman ang kanyang ginagawa, agad-agad na sumunod ang limang kasamahan nito at binigyan ng cover ang sarhento. Sa loob ng bunker, kita ang dalawang binatilyong Al-Qaeda na armado ng AK-47. Bakas ang pagiging baguhan sa kanila dahil mabagal umano ang kanilang pagkasanang baril. Ito ang nakitang butas ni Chapman, ngunit maliban sa oportunidad sa kanyang nakita upang pasukin ang bunker, nakita niya ang bangkay ng kanyang kasamahan na si Neil Roberts sa kanang bahagi ng bunker, bulagta at naliligo sa sariling dugo habang naka-expose ang buta sa ulo. Isang malinaw na indikasyon na tinapos ng mga rebelde ang buhay ng kawawang sundalo matapos itong malaglag sa helicopter. Ngunit wala ng oras para magluksa. Dali-dali siyang pumasok sa bunker kung saan gulat na gulat ang dalawang binatilyong rebelde. Ngunit bago pa man makakilos ng masama, pinaputukan na agad ni Chapman ang dalawa upang ma-secure ang bunker para sa kanya at sa mga sumusunod niyang kasamahan. Nang makapag-regroup sa loob ng bunker, si Chapman at ang team leader nilang si Captain Nate Self ay nagkasundong agad na sugurin ang sumunod na bunker. Ngunit hindi tulad ng naunang pawang mga bagito ang kanilang naengkwentro. Ang sumunod na bunker ay armado ng mga armas panggera bukod sa AK-47s at ilan pang mga RPGs, isa sa kanila ay armado rin ng PKM Light Machine Gun. Isang matinding palita ng putok ang nangyari mula sa tandem ni na Captain Self at Sergeant Chapman. Matapos ang ilang minuto, napuruhan nila ang rebelde na may hawak ng PKM Light Machine Gun. Ngunit bago pa man tuluyang magape, ang mga rebelding nagtatago sa ikalawang bunker. Dalawang bala sa kaliwang bahagi ng katawan ang natamo ni Sergeant Chapman. Dahil ano pang bumulagta ito at mawala ng malay kinalaunan. Bago pa man sana ma-check ni Captain Self si Sergeant Chapman, isang granada ang nagpatilapon sa ilan pa nilang kasamahan. Dahil ano sumigaw si Captain Self ng fallback dahil bukod sa nalalagasan sila ng miyembro, parami nang parami naman ang mga kalaban. At sa kasamaang palad, naiwang mag-isa si Sergeant Chapman na inakalang isa ng casualty ng naturang inkwentro. Ilang sandali pa, dumating na ang isang AC-130 gunship at nagpaulan ng bala at pampasabog sa mga terorista sa tuktok ng Takorgar kaya bagyang huminto ang kanilang opensa. At ito ang naging hujat ng pagtakbo ng limang Navy SEALs sa kanilang emergency extraction. Habang walang habas ang palitan ng putok at pagsabog, lahat ng pagyanig, ingay at kaguluhan ay nai-experience ng malubhang sugatan na si Chapman na bumalik ang malay matapos ang ilang sandali. Sa isang milagro, kahit na tila naliligo sa sariling dugo si Sergeant Chapman, nakatayo muli ito at nakapagradyo sa kanyang mga kasamahan na binabalita ang kanyang status at nagulat ang command sa kanilang nakalap na impormasyon. Matapos na malubhang matamaan ng bala at mawala ng dugo, nakikipagpalitan pa rin ng putok si Chapman at ayon sa kanyang mensaheng iniradyo, mayroon raw siyang dalawang ng Al-Qaeda members na ng mga oras na yun. Ngunit matapos ang ilang tangka upang kontakin uli ang tila last man standing sa tinaguriang Battle of Takorgar, wala nang narinig na sagot pabalik ang ground command. Sa loob ng labing apat na minuto, bagamat hinang hina, hilong hilo at halos wala nang makita. Gamit ang natitirang lakas, pilit na inuubos ni Chapman ang mga natitirang kalaban sa naturang lugar. At sa lahat ng mga pagkidos ni Chapman ay nare-record sa isang CIA spy plane na nakamonitor sa naturang lugar kahit na anong effort ang gawin ng mga terorista upang basukin ng kanyang pinagtataguan, nagagawa ni Chapman ng paraan upang paatrasay ng mga yon. Ngunit ganun pa man, sunod-sunod na daplis ang tatamasa ng kanyang katawan mula sa pinakamahabang 40 minutes ng kanyang buhay. At sa kasamaang palad, may isang terorista ang nakapasok sa kanyang pinagtataguan. Gamit-gamit ang natitira niyang lakas, nakipagbunuan ang sugatan na Chapman sa isang matandang rebelde. At sa kabutihang palad, nanalo si Chapman sa naturang inkwentro. Swerte kong iisipin, ngunit sa isip-isip niya, ilang oras na lamang at ang buenas niya ay malapit na rin maubos. Pagtingin niya sa kanyang mga equipment, isang magazine na lamang ang natitira sa kanyang reserba. Alam rin ni Chapman sa sarili niyang minuto na lang ang bibilangin at bibigay na rin ang kanyang katawan mula sa kabikabilang tama ng bala at mga sharp nails ng bomba. Wala na rin siyang ideya kung ilang litro na ba ang dugo na nawala sa kanya. Para kay Chapman, ito na marahil ang huli niyang misyon. Sa malapit, Nakita niya ang paparating na quick response team na may kasamang paramedics na lula ng isang rescue chopper. Ngunit nakita niya rin na nagsiset up ng RPG at formation ng mga kalaban sa kabilang banda upang pigilan ang paglapag ng helikopter na magre-rescue sa kanya at magtutuloy ng misyon na kanyang nasimulan. Para tulungan ng kanyang mga kasamahan na to pa rin ang sinumpaang tungkulin, lumabas si Chapman sa kanyang pinagtataguan at pinagrararatrat ng mga terorista upang itoon ang pansin sa kanya at hindi sa mga paparating niyang mga kasamahan. Ganun pa man, tinamaan pa rin ang chopper ng isang RPG dahilan upang mag-emergency landing ang naturang sasakyan. Labing siyam na Ranger Quick Response Team ang agad na lumabas sa exit ramp ngunit ilan sa kanila ang natamaan agad ng bala mula sa mga nakapwestong snipers na mga terorista. Dahil dito, bagamat paubos na ang laman ng nag-iisa niyang magazine, nag-ala Rambo si Chapman at sinugod ang mga rebelde sa kanilang pwesto habang nagpapaulan ng bala sa kanilang lokasyon. Ngunit sa isang iglap, isang bala ang tumagos sa puso ni Chapman at tuluyang tumapos ng kanyang buhay sa Battle of Takorgar. Matapos ang ilang airstrikes, tuluyang nagapin ng mga rangers ang mga rebelding terorista at naging matagumpay ang misyon ng Mako 30 na kunin bilang observation post ang tuktok ng Takorgar na pagmumula ng impormasyon ng Operation Anaconda. Ngunit ang tagumpay na ito ay may kapalit at ang kapalit ay buhay ni Sergeant John Chapman at anim pang magigiting na sundalo kasama din ang labing dalawa pang sugatan dahil sa misyon na ito. 15 years matapos ang malabayaning aksyon ni Chapman mula sa Battle of Takorgar, ginawaran siya ng Medal of Honor, ang pinakamataas na military award na maaaring matanggap ng isang sundalo sa Amerika dahil sa kabayanihan itong nagawa. Malungkot ngunit taas noo itong tinanggap ng kanyang naulilang asawa at dalawang anak na babae sa White House. Ngunit para sa malalapit sa kanya, kinu-question nila ang mga Navy Seals na kasama niya kung bakit nagawa nilang iwan si John gayong ang misyon nga nila kaya bumaba ng helikopter ay upang ma ang patay na katawan ni Neil C. Roberts. Ngunit ayon sa mga Seals, kinailangan na nilang iligtas ang sarili nilang buhay sa tindi ng paulan ng bala ng kalaban. Ang tanong nga lang, may napalaba ang bansang Amerika sa sakripisyo ng mga sundalo nila sa Afghanistan. Pagkatapos ng 20 years nilang pakikipaggera, ngayong nasa ilalim na naman ito ng pamumuno ng Taliban na sumusuporta pa rin sa Al-Qaeda. Ano sa tingin mo? Huwag magkatubiling mag-share ng inyong mga opinion sa comment section sa baba. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, ishare mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.